Manang, nasabat ko tatay aji kubrador ti weting, kut ko na natiwar kat 2.36. Kat ayan na nga rodyo barato nga sa ngaribo. Pakibibiyam ko maji inabak ko. Apay ya? Amok nga numero ni nanay ajay, nabaybayag nan ngal alagaan. Ngam sika, intuloy mo nga tinayaan. Ikanak ti baratok, o naipulong ka. Dang nga, no kaya iyo ti mga baktiwiting agtaya kayo mo't nga barato ter aramidan nyo, marmarwam kayo aminan Sika, salit ka, tinayaam kayam ginumerok tim ibagbaga kanyak. Masapol pa ko mga ibagak. Natangsit ka. Nagato tirigrigat ko di nga numero Sika, ada ko matirigrigat mo di nga numero. Hamo-amo nga ito'y salasa maturog, permiti ko ti marmer ko. Kung ti bibiyang ko, nag ko ti marmer ka. Basol ko kuma, nga siyak tinangabak, dahil ay lablabon mga numero, puro kayo barato. Nagpupuskol, taro payo. Natangsit ka nga talaga. Itad mo, adi inabak mo, lugubang ka kaya mo. Piso lang tintayak, kasta kayo, kaslala milyon mo tinabak ko, nagsakit mo ti aramidan nyo kanya. Itad mo, nahamukait maurot amin nga buok mo, itad mo kidi.